Hi, I'm Ned Yeow. This is a crimping plier. To be specific, ito ay ang JX1601 crimping plier na may interchangeable tie crimpers. Natatanggal ang mga hex bolt nito sa pamamagitan ng 3mm hex tool. Ang JX-1601 ay may 5 uri ng dies. Ang JX-1601-01 ay para sa insulated terminals. Ang JX-1601-06 ay para sa cord end terminals. Ang JX-1601-08 at JX-1601-10 ay para sa non-insulated open barrel connectors. At ang kakailanganan natin para sa ating MC4 connectors, ang JX-1601-2546 para sa 14 hanggang 10 AWG or 2.5 square millimeter, 4.0 square millimeter at 6.0 square millimeter na PB cables. So, make sure na binili mo ang tamang specifications na gagamitin para sa ating MC4 connectors.